kita namin kayo ng Panginoon. Lord, kung sinasala, naya ang hawa, kulit sa sa teto, kung tanay kayo namin katang Panginoon. Oh, si programa kan sa ito, tingnan le. Dahil sa tetin mo pa ako na, Negi doon nilang pagkay, kulit sa kaya panalahon sin. Amani siya namin katang mali. Sugat pa yan, pati na mo yung katawag kay kinali. Pagkay, kulit na sa mga kamsong siyong. Dapat kita kaibot siya naman, dahil pipa. Yung luman ay pulusog kaya yung katawag nila. Ay, kayo dapat tayo lang pagpanin mo sa kinitong tawag kinali. Darat som sila tinilakan Lord tauba. Oh, pahamat kien bilum setale. Sama sa Kristo bigay utale. Tagaw ten paten. Tuna di sa dalasat sate sa ram ko ay. Kita ilun dale kilum sena sa dale. Ora sa tuna ko sa ilaw ang sing tahen. Amen. Bốn nước có biết không? Mà biết tôi ngồi chẳng biết hiện ta à? Mà chứ mà Ôi lại à? Không rồi cả. Xua nào mình đi cả. Nó rách cuộc sản gì cả. Ăn rồi.
Đi về về bắt đầu kéo theo về về bắt đầu Não,